Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Mabuhay, Luzon, Visayas, Mindanao, Mega Manila World. Ngayon po ay araw ng Huwebes, ika-13 ng Desyembre taong 2012. Bukas pa yung party natin, 70s Yes. pa ka na. Oh, syempre naman, in memory of our party. Paano yung pagsayo mo? Kapon? Huwag na. Baka naman mamaya matulala ka dito. Simula po ng pagtahak sa tuhid na landas. Simula ng pagtahak sa tuwin na akin yun! Samahan niyo po kami sa susunod na isang oras. Dito po sa inyong alternatibong newscast sa hapon. Ako po si Snow Badwa. Sa amin, kayo ang masusunod sa mga balita dahil alam namin kahit sa dyaryo, ito ang inyong unang binubuklat. Ako naman, si Meg Sioso. Mamaya po sa ating sports chat segment, makikilala po natin yun pong mga Hawaiian cycling officials. Yun na gusto pong mag-hire, mag-scout at mag-import ng mga Pinoy riders sa kanila pong lugar. Ito po ang PTV Sports. Na mga nagbabagang sports balita. Early knockout victory. Puntirya ni Pinoy WBO Super Bantamweight Champion Nonito Donaire Jr. sa title clash kontra Mexican challenger Jorge Arce sa linggo. Philippine Ascals football team. Napantayan lamang ang kanilang semifinal finish sa nakalipas na edisyon ng AFF Suzuki Cup noong 2010. Philippine Volcanoes rugby team. Nakatakdang sumalang sa dibdibang ensayo para sa pagsabak sa prestiyosong World Cup sa susunod na taon. Isang Hawaiian cycling team. Naghahanap ng mga Pinoy riders na pwedeng pumidal sa American soil. At Kevin Durant-led Oklahoma City Thunder. Pinalawig sa 9 na laro ang kanilang winning streak sa regular season ng National Basketball Association o NBA. NBO yun, Bert. Association, sabi mo eh. Yan pa yung mga headlines pa lamang. Detalye ng mga nag-uumusok na sports balita. Narito na, tayo po yung nadidinig din ng live sa DCSR Sports Radio 918 sa snowbadwa.com at napapanood worldwide via internet streaming sa www.ptv.ph. Sa boxing, hindi aabutin ng 12 rounds ang bakbakan. Ito ang fearless forecast ni Pinoy WBO Super Bantamweight Champion Nonito Donaire Jr. kaugnay ng title clash nila ni Mexican legend Jorge Arce sa linggo. Sa katunayan, si Donaire ay isa lamang sa mga naniniwalang hindi tatagal sa laban si Arce dahil sa pinakahuling odds betting na nasilip ng PTV Sports, 8 sa 10 namumusta ay nakakiling sa knockout win ng Pinoy champion. Alamin natin sa report na ito ni Robert Belen. Sa kanilang final press conference sa Toyota Center sa Houston, Texas kanina, inamin ni Nonito Donaire Jr. na hindi siya komportable sa long distance fight kaya ibinuhos na niya ang lahat sa training para ipatikim kay Jorge Arce ang 4th knockout loss. It's very exciting to be fighting again, and in Texas, everybody's been great out here in Houston. I like it out here. So far, we're just very excited for this fight. Kasabay nito, tahas ang pinasinungalingan ng tinaguriang The Filipino Flash, ang paratang ng ilang kritiko na gumagamit di umano siya ng performance-enhancing drugs. Sa pamamayagpag kasi ng career ng 29-year-old Pinoy hard hitter sa nakalipas na 2 taon, may ilang boxing observers na nagsasabi na mukhang hindi natural ang power at laki ng kanyang katawan. Lalo pang nag-ingay ang mga doomsayers nang makapartner ni Donaire sa ensayo si controversial strength and conditioning coach Victor Conte. Well, just take it as this. Some people don't know. They just say what boxing is, but they don't follow boxing. I mean, I'm the only person in the boxing world who does 24/7, 365. 24/7, 365 a year. That means at any moment, at any time, I can get tested. They can come in here and get me tested randomly. There's nothing to hide. Everything to prove. That's pretty much what I do. So, in terms of any suspicion, that's already out of the window because I do a random drug test throughout the year.
Sa panig naman ni Arce, 2009 pa nang huli siyang lumasap ng kabiguan sa ibabaw ng ring at wala umano siyang balak na maulit ito ngayon taon. Ipinagmalaki rin ng Mexican slugger na talagang pinagandaan niya ng gusto ang laban kontra Donaire. Ang title defense kontra Arce sa linggo ay ang magiging ika-4 na pagpanhik ng ring ni Donaire ngayong taon at dito'y target ng Pinoy champion na mapalakas ang kanyang tsansa na makamit ang pinakamimiting Fighter of the Year honors. Para sa PTV Sports, Robert Belen, Telebisyon ng Bayan. Sa boxing pa rin, malaki ang paniniwala ni PTV Sports resident boxing analyst attorney Ed Tolentino na kayang bumangon ni Manny Pacquiao mula sa mapait na karanasan sa ibabaw ng ring noong isang linggo. Pero kinakailangan anyang magbalik ang determinasyon at apoy sa puso ng Sarangani Fighting Pride upang muli siyang maluklok sa kanyang dating pwesto sa boxing hierarchy. Nagbabalik si Robert Belen. Yung anunsyo ni Manny Pacquiao na talagang balak niyang to rise from the ashes, that he will rise again, ito ay isang assurance na ang chapter sa boxing career ni Manny Pacquiao, yung finale, ay hindi pa tapos. Ito ay for a blazing finish. Sa statement na ito ni PTV Sports resident boxing analyst attorney Ed Tolentino, lumalabas na walang ibang ruta para sa asam ni Manny Pacquiao na vindication kundi ang magbalik sa dating gawi. Hindi masisi ni Atty. Ed si Pacquiao sa pagdating ng kabi-kabilang non-boxing commitments dahil talagang in-demand at malakas ang karisma sa publiko ng Pinoy ring hero. Sa kultura anya ng mga Pilipino, natural lamang na parang magnet na humihigop ng mga product endorsements at showbiz projects ang isang sikat na boksingero na tulad ni Pacquiao. Ang pagbabago kay Manny Pacquiao mismo manggagaling. Dahil tayo naman ay sumusuporta lamang, siya pa rin ang aakyat sa lona pagtunog ng kampana. Siya pa rin naman ang makikibaka sa ring. I've always advised him na konsultahin muna yung kanyang totoong entourage, yung kanyang pamilya. Sapagkat itong mga ito ay walang ibang interes kung hindi ang kanyang kapakanan. Kung meron kang suporta ng iyong pamilya, well and good. Samantala, hindi naman sang-ayon si Atty. Ed sa pananaw ng marami na laos at bagsak na ang performance ni Pacman matapos na lumasap ng stunning 6th-round knockout loss sa kamay ni Juan Manuel Marquez ng Mexico noong linggo. Sa katunayan, isa-isang binanggit ni Tolentino ang mga well-known boxing champions na dumanas ng stinging knockout losses habang nasa kasagsagan na kani-kanilang career. Ilan lamang anya sina Roberto Duran, Thomas Hearns at Roy Jones Jr. sa mga humalik sa canvas na ikinagulat rin ng mga fight fans. Pero ang tatlo sa pinakatumimo sa isipan ng mga boxing fans na unexpected knockout ay ang pagpapasuko ni Larry Holmes kay Muhammad Ali noong 1980, ang stoppage loss ni Iron Mike Tyson kay James Buster Douglas noong 1990, at ang pagpaparetiro ni Hector Macho Camacho kay Sugar Ray Leonard noong 1997. Alam mo yung line sa Batman, The Dark Knight Rises, yung sinabi ni Catwoman kay Batman, ang dami mo nagawa sa mga taong ito. Hindi mo na sila kailangan. You have done so much. Di ba sagot ni Batman? No, not yet. Meron pa akong magagawa. Yan ang sitwasyon ngayon ni Manny Pacquiao. Hanggang saan ang kanyang ibibigay para sa taong bayan? He has done so much. But how much more can he give to the Filipino people? Hindi ba dapat he has to look out naman for himself? He has to look out naman for his family? Let's give Manny Pacquiao that option. Let us not narrow the option for Manny Pacquiao. Let us give him some breathing room to make up his own choice. Sapagkat critical na po ang estado ng karir ni Manny Pacquiao ngayon. At dahil very gentleman na tinanggap ni Pacquiao ang kanyang pagkatalo, tiwala si Atty. Ed na babangon at pagbabalik sa kanyang dating trono ang itinturing na national treasure ng sambayan ng Pilipino. Para sa PTV Sports, Robert Belen, Telebisyon ng Bayan. Mabuhay ka, Idol Manny Pacquiao. Salamat sa panonood at sa iyong entourage. Sa football, napantayan lamang ng Philippine Ascals ang kanilang semi-final finish sa nakalipas na edisyon ng AFF Suzuki Cup noong 2010. Ito'y matapos na yumukod sila sa Singapore Lions sa kanilang home and away series sa aggregate score na 1-0. Sa 10th minute na i-convert ni Singaporean striker Khairul Amri ang nag-iisang goal ng second leg at mula dito ay naglatag na ng malapader na depensa ang home team. Sa katunayan, hindi na nakakuha pang umatake ng Ascals hanggang sa stoppage time. Sa kabila po ng kabiguan, taas noo pa ring uuwi sa bansa ang Coach Michael Weiss mentored squad
dahil ginawa nila ang lahat para ipaglaban ang bandila ng Pilipinas sa pinakamalaking football competitions sa Timog Silangang Asya. Sa iba pang balita, 2 buwan matapos na makakuha ng pwesto sa 2013 edition ng prestigyosong World Cup, naghahanda na para sa puspusang pagsasanay ang Philippine Volcanoes rugby team. Pero, nagawa pang mag-bonding ng grupo sa Centuries Mall sa Quezon Avenue kahapon. At ito ang tinutukan ng aming kasamang si Ms. Cristabel de Leon. Bago sumalang sa dibdibang preparasyon at pag-iensayo para sa 2013 World Rugby Sevens Cup, nagkaroon ng isang pagkakataon para magkasama-sama at mag-relax ang mga miyembro ng Philippine Volcanoes. Sa kanilang Christmas party sa Gold's Gym dito sa Quezon City, nasaksihan ng PTV Sports kung paano nagkatuwaan ang mga miyembro ng World Cup-bound Philippine Volcanoes rugby team. Dito ay kusang loob na ipinaliwanag ng grupo kung paano laruin ang rugby at kung gaano kasikat ang nasabing sport sa buong mundo. Ipinagmalaki rin ng koponan na taos-puso silang naglalaro para sa bansa at wala silang hinihiling na kapalit sa lahat ng kanilang mga pagsisikap sa training. Pero hindi na iwasan ng Volcanoes na umapela ng suporta mula sa mga sponsors para sa kanilang asam na makipagbanggaan sa mga mas malalakas na foreign teams. A lot of the teams in the Philippines are very successful, but there are a lot of times when we need a lot of funding to push us to that next level. A lot of countries out there do have a lot of support from different companies as well as the government, and I'd just like to reach out and ask for your help to help the Philippine Volcanoes reach our limit, reach our top, get to that next level. Kasabay nito, hinimok rin ni Guerra ang mga Pinoy fans na patuloy silang suportahan sa kanilang pagsabak sa mga susunod na international competitions, partikular na ang World Cup. We want the Philippine the fans to always come and support us during our games in January, our A5N Nation games when we're here in Rizal. I want you guys definitely to come out and show what the Philippine spirit is about. Samantala, tiniyak naman ng Gold's Gym ang kanilang walang humpay na pagtulong sa pambansang koponan. Sa katunayan, buhat pa noong isang taon ay ang Gold's Gym na ang isa sa mga tumatayong sponsors ng Philippine Seven. Most of the team members of the Philippine Volcanoes are flying in and out of the country. And aside from the training that they do with rugby, they also need to train personally, and that's where we come in. Bagamat isa ang rugby sa mga bagitong sports dito sa bansa, hindi naman may kakailan na popular na ang Philippine Volcanoes sa mga Pinoy fans. Para sa PTV Sports, Cristabel de Leon, Telebisyon ng Bayan. Sa cycling, dahil sa nabuong koneksyon ng isang Hawaiian cycling team at ng 7-Eleven by Roadbike Philippines, si Engineer Bong Sual, nagkaroon ng oportunidad ang mga local riders na pumidal sa American soil. Maganda po ito. Sa katunayan, posibleng kabilang sa mga road warriors ni Engineer Bong Sual ang unang ma-recruit ng banyagang koponan. Nagbabalik si Miss Cristabel de Leon. Posibleng kunin ng isang Hawaiian cycling team na nasa bansa ngayon ang serbisyo ni na 7-Eleven by Roadbike Philippines riders John Mark Galedo at Bale Ravina. Ang 2009 LPGMA Tour of Luzon champion at current Ronda Pilipinas King na si Galedo ay isa sa pinakamahusay na mountain climber sa bansa, habang si Ravina naman ay ang reigning Latour Pilipinas title holder. Sa tingin mo, mamimit mo expectation? Bakit? Ba't sa tingin mo kaya mo? Basta sa kapunta sa tayo. Kaya na. So ano mission mo? Ipakita na? Ipakita na kaya natin. So, kaya ba natin? Kaya. Mukhang malalakas ng dalhan sa si Valera Villa sa si Mac Galito. Ikaw? Ikaw mo dumaan ko lang. Ayon kay Hawaiian cycling team owner Russell Reynolds, na-impress sila ng husto sa husay sa pagpanhik ng bundok ng mga Pinoy pedal pushers, kung kaya't sinikap nilang humanap ng koneksyon dito sa bansa. What made you, decide to pick Filipino riders from the other nations? They're very strong, very, consistent. Yeah. So what are the strengths of the Filipinos that you love most? Sprint or mountain climbing skills? I want to see the mountain climbing skills, yeah. So have you heard of them, of their skills before, sir? Yes. So what's your take on the Filipino riders so far? Very tough, strong.
Kasama ang 4 pang Hawaiian friends at isang Filipino community cycling head, nag-scout ngayon ng mga talent sa bansa ang grupo ni Reynolds. Dito ay nakasilip ng positibong development para sa Philippine cycling si 7-Eleven by Roadbike Philippines founder Angelo, bagay na suportado naman ng mga cycling experts ng bansa, tulad ni Phil Cycling Board member Attorney Froy Daico. Nagiging global ang cycling ng Pilipinas. Now we have interest coming from other places, like Kauai. And it's a good sign. Ba't sa tingin mo Pilipinas ang binibigyan nila ng prioridad ngayon over other countries, Southeast Asian countries? Well, sa mga naririnig ko, hanga sila sa determination ng mga Pilipino. And then, one thing napapansin nila na yung mga Pilipino kulang lang sa equipment. Tsaka sponsor. Handa naman talaga sila tumulong kasi sila nagbigay na talaga sa amin ng kasiguruhan na tutulungan nila ang mga Pilipino. Pero pangitain po ba ito na may nakikita silang potential? Pangitain po na? Pangitain na maraming rider tayo na may potential. Kaya nilang sumabay sa mga international. So ano po panalangin niyo? Huwag ipahiya ni John Mark tsaka ni Baler. Palagay ko kaya-kaya ng dalawang to dahil alam mo naman to parehong titulado to expert to kaya sa ngayon yun samahan nila nakikita ko naman very solid kaya sabi nila better watch out sa 7-Eleven by Roadbike. Umaasa ang mga local riders at cycling fans na ang pagdating sa Pilipinas ng mga Hawaiian cycling officials ay magbubukas ng pintuan para sa lalo pang pag-angat ng antas ng pamimisikleta sa bansa. Para sa PTV Sports, Cristabel De Leon, Telebisyon ng Bayan. Lipat tayo sa basketball. Raiders shine Alaska Painters at Alaska Aces. Kapwa na palapit ng isang hakbang patungong semifinals ng PBA Philippine Cup. Ito'y matapos na magpakitang gilas ang dalawang kupunan sa unang araw ng quarterfinal sa Araneta Coliseum kahapon. Unang tinambakan ng Rain or Shine ng Barangay Ginebra San Miguel 82-65 upang hawakan ng 1-0 advantage sa kanilang best of 3 series. Mula sa 39-29 lead sa halftime, rumatsada ng 18-2 run ang Alaska Painters sa pagbubukas ng third kanto upang hawakan ng 16 na puntos na bentahe. Nagawa pang palobohin ng tropa ni Coach Yengyao sa 28 points ang kanilang kalamangan bago sila naghinay-hinay sa opensa sa fourth and final period. Sila Jervy Cruz, Paul Lee at Bo Belga ay pare-parehong umiscore ng double digits para sa Rain or Shine, habang si Mark Caguiwa naman ang namuno sa atake ng Ginebra sa kanyang 16 points. Samantala, sa susunod na laro, dinomina naman ng Alaska Aces ang Meralco Bolts 90-84 sa Game 1 ng kanilang sariling best of 3 series. Sa opening quarter ay umarangkada agad sa 13-0 run ng Alaska at mula dito ay hindi na bumaba sa 6 na punto ang bentahe ng koponan. Si Cyrus Baguio ang tumayong top scorer para sa Aces sa kanyang 26 points, kabilang na rito ang 4 na 3-pointers, habang si Sol Mercado naman ang nagtrabaho ng husto sa panig ng Bolts. Bukas ay parehong tatangkain ng Rain or Shine at Alaska na masara ang kani-kanilang serye sa pagsikad ng Game 2 na idaraos pa rin sa Big Dome. At sa kaugnay na ulat, napailing naman si Ginebra superstar Mark Caguiwa sa lopsided loss na dinanas ng kanilang koponan kagabi. Sa panayam ng PTV Sports, isa-isang hinimay ng charismatic Ginebra leader ang mga naging dahilan kung bakit madali nilang naisuko ang laban. Unaan niya, wala nang passion sa laro ang team. Nabigo umano silang tapatan ng intensity ng Rain or Shine, kaya sa halos kabuuan ng second half ay talagang nanaigang mga kalaban. Ikalawa ay naging matamlay ni Caguiwa ang kanilang depensa, kaya nakakuha ng 23-17 advantage sa assist department ng Elasto Painters. At ang ikatlo at pinakaimportante umano sa lahat, hindi naramdaman ang never say die spirit ng Gin Kings. At ngayon ngang backs against the wall na sila, hinimok ni Caguiwa ang kanyang mga kakampi na magpursige panlalo at huwag pahiyain ng mga fans na handang ibigay ang lahat sa ngalan ng pagsuporta sa Ginebra. It's best of 3. So, and there's another game on Friday, and I'm pretty sure we could bring it on Sunday. We just gotta mentally strong and defense. And our offense, we have to be okay on the offense too. Makikita natin on Friday. I'm pretty sure the game won't be like this again on Friday.
Samantala, kapwa tatangkain naman ng Sunmig Coffee Mixers at two-time defending champion Talk and Text, tropang Texters, na makakuha agad ng pwesto sa semi-final ng PBA Philippine Cup. May hawak na twice-to-beat advantage sa quarterfinals. Sasagupain ng Sunmig Coffee ang sister team na Petron Blaze Boosters mamayang alas 7:30 ng gabi. Bagamat may iniindang foot injury, determinado si two-time league MVP James Yap na pangunahan ng Coffee Mixers tungo sa kanilang asam na mabura ang tuluyan ang mabangungot na kanilang upset loss sa kamay ng binuwag na Powerade Tigers sa quarterfinals sa isang taon. Pero hindi nagpapakumpiyansa ang tropa ni Coach Tim Cohn, lalo pat hindi maikakaila na isa pa rin ang Petron sa pinakamalakas na team sa liga. Samantala, maya-maya lamang ay sisiklab na ang aksyon sa pagitan ng Talk and Text at Air 21 Express. Nakasikwat ng twice-to-beat incentive sa visa ng kanilang number 1 ranking sa eliminations. Target ng Texters na patalsikin agad ang Express para makakuha ng mahaba-habang pahinga bago ang mapanubok na best of 7 semifinals. Subalit, hindi naman basta-basta isusuko ng Air 21 ang laban, lalo pat pinahirapan muna nila ng husto ang Talk and Text bago sila yumukod sa kanilang nakalipas na ekkwentro sa eliminations. Sa PBA pa rin, sa hangaring maibalik sa masa ang pagmamahal na kanilang natatanggap sa nakalipas na 37 taon, ilulungsad ng PBA sa darating na Martes ang ambitious 100,000 toys for 100,000 kids sa Quezon Memorial Circle. Sa tulong ng Pinoy cellphone brand na MyPhone, gustong tumayong Santa Claus ng liga sa mga kapuspalad na bata sa pamamagitan ng pagbibigay saya at pagdidistribute ng 100,000 new toys. Ayon kay PBA Special Projects Manager Rose Montreal, inatasan siya ni Commissioner Tito Salud na i-intensify pang lalo ang kanilang charity programs sa ilalim ng alagang PBA. Ang pamumudbud nila ng mga laruan ay isa lamang sa mahabang talaan ng mga cost-oriented programs ng PBA na nakatutok sa pagpapaabot ng ayuda sa mga kabataan. Nauna nang naglatag ang liga ng tulay sa pagitan ng mga PBA players at teams at ng charity ward ng Cancer and Hematology Center ng Philippine Children's Medical Center. Bukod pa rito, nagsagawa rin ng bazaar ang PBA kamakailan kung saan ibinenta nila ang mga donated old jerseys and apparel ng mga players upang makalikom ng pondo para maibigay muli sa Philippine Children's Medical Center. Punta naman tayo sa world basketball scene. Sa NBA, patuloy ang pananalasa ng Oklahoma City Thunder sa regular season ng liga. Sa pangunguna ni All-Star forward Kevin Durant na kumamada ng 35 points at 9 rebounds, naungusan ng Oklahoma City ang visiting team na New Orleans Hornet 92-88 kanina upang palawigin sa 9 na laro ang kanilang winning run. Bukod kay Durant, huminang rin para sa Thunder sina Kevin Martin at Russell Westbrook na nag-ambag ng pinagsamang 31 points. Habang si Brian Roberts naman ang namuno sa atake ng Hornets sa kanyang 16 markers at 4 assists. Sumablay ang 3-point attempt ni Grievous Vasquez sa closing second na naglagay sana sa Hornets sa driver's seat. At sa ball possession ng Thunder ay na-convert ni Thabo Cephalosha ang 2 crucial free throws para ibalandra ang kalaban sa 5 magkasunod na kabiguan. Dahil sa panalo, inagaw ng Oklahoma City mula sa Antonio Spurs ang top spot ng Western Conference standings sa kanilang record na 18 wins against 4 losses. Parang ahalak yun na Antonio Spurs. Diba? Oo nga. Hindi ako masyadong na-distract sa'yo. Oo nga. Unang bugso pa lamang po yan ang mga balitang aming ihatid sa inyo. Magbabalik ang PTV Sports. Kasama po ang panayam natin with our Hawaiian officials and local cycling bosses. Yan po sa ating sports chat. Makalipas lamang ang ilang paalala.
news program would be as objective as possible, visually curated as possible. Because our stories are the life of the news. The people surrounding the stories are the life of the news. It's all read, and read as a news anchor. That you know issues, you know what's happening. News informs, life inspires. At nagbabalik po ang pinakamalawak na sports newscast sa bansa. Kami po ang PTV Sports. Pag-usapan po muna natin cycling. Kanina po, may ibinalita kami sa inyo, particularly si Ms. Cristabel de Leon, tukol po dun sa isang Hawaiian cycling club na napansin po ang Pilipinas at nakakitaan po ng potensyal. With that, makapiling ho natin ang admin head ng Roadbike Philippines, Mr. Gary Advincula. Mr. Gary, magandang gabi po sa inyo. Thank you so much for gracing our show. Magandang gabi sa iyo, no. Ako ay natutuwa at nandito yung mga kaibigan natin sa Philippine-Hawaii Cycling Club, si Mr. Russell Reynolds and Angelo Catiggay, no. They are here, 2 years ago, nag-email si Angelo. Pero mamaya muna ikwento yan, ha? Okay, sige. Okay, babalikan natin yan kung paano nagkakilala, kung paano nila na-discover yung mga Pinoy riders. Kapiling po natin one of the team owners in Hawaii, cycling team owners, Mr. Russell Reynolds. Mr. Russell, good evening. Nice to have you in the show. Good evening. All right. So how is it, sir? It's your 6th day here in the country. Yes. We've enjoyed every day. Okay. So have you scouted well some of our riders, aside from John Mark Galedo and Baler Ravina? We've been looking at them and their friends, yeah? Their riders. Yeah, right. They're doing very well. All right. We'll talk about that later, Mr. Reynolds. Ang director ng Philippine-Hawaii Cycling Club, Mr. Angelo Catiggay. Ilocano ito, pero lumaki na sa Hawaii. Sir Angelo, magandang gabi po and welcome to PTV Sports. Magandang gabi rin. Ayan. So you still speak Tagalog or just a few words? Marunong. Marunong. So, kayo po, matagal na kayo sa Hawaii? 25 years. 25 years. Okay, so you spent your childhood in Hawaii. Did you grow up there, sir? I grew up there. Really? Are you sure? Yeah. Okay. What's your height? 5'6". 5'6", okay. Oh, 5'6", really? Ay, kanatawa kasi sa Angelo Catiggay. Baka humaba ilong nito. Okay. Isa ho sa mga masasabi ho natin na talagang lumalaban para sa karapatan po ng mga riders at isa ho siya sa mga officials. In fact, he's the director of the Professionalize and Reform Philippine Cycling, si Attorney Froy Daico. Attorney Froy, gandang gabi po sa inyo. Salamat at nandito ka sa ating program. Magandang gabi, Snow, at kumusta sa lahat na nanonood dito sa PTV Sports. Oo nga. So, salamat, sir. Mamaya may pag-uusapan pa tayo tungkol sa cycling. Marami pag si Attorney Froy ho talaga kakwentuhan ninyo, kulang ho ang isang araw. Okay, Mr. Gary, so 2 years ago, so 2 taon na pala yung relasyon ng 7-Eleven by Roadbike Philippines at saka ng Philippine-Hawaii Cycling Club. Yeah, 2 taon na to, no. Yung first time na nag-email si Angelo is looking for a Philippine team, Philippine Cycling Club na ma-affiliate ang Philippine-Hawaii Cycling Club. So, may pumuputok dyan, may naubo ka. So, ngayon, naging serious na siya, yung SC Text, nagpunta siya, mag-isa actually, siya. ang ano yata nito, kinilala ka ni Angelo sa Facebook, no? Nag-email siya, tapos then yung account na sa Facebook yung susunod. So, ang mahalaga, nandito sila ngayon, offering some opportunity for our riders, no, cyclists. So, napili nga nila, magkakaroon ng open sa Guam. So, depende sa schedule naman ng Roadbike Philippines 7-Eleven, no, kung papasok yung yung sa March schedule nila sa open sa Guam. So, 2 cyclists ang kailangan nila, which is siyempre para iba naman yung mangyari dito sa mga siklista natin, puro Southeast Asia, Guam naman. Ibang competition naman doon. All right. Mr. Russell Reynolds, how many riders do you intend to hire in Hawaii? For now, you're already looking at John Margaredo and Baler Ravina as per your information to us yesterday, right? Yeah, we're in discussion right now into planning, and we'll be deciding very, very in the near future. Yeah. So what's the scope of, assuming that you'll hire riders, what's the scope? Will that be a long-term program, or
will you just hire them when there are competitions, or are you really intent on forming a team? We're going to be discussing that further. Right now, there's all options are open, and so. We'll And what are those options, sir? If, like if how you you don't mind us asking. Well, what you just Mentioned. described, yeah. It's going to be very much on the same lines. But are you also looking at other countries aside from the Philippines, or you're dead bent in hiring Pinoys? We're looking at the Filipino riders right now, and then there could be in the future, where it's open, where we can have other, competitors to be coming in. All right. Yeah. So you've been here for 6 days now. So how was it? How's your scouting? What are the places that you've visited so far and seen the riders? I've learned that I will never drive in Manila. Why? Because of the traffic. It's too dangerous, huh? Yes. It's like a concrete jungle, Yes. every car is trying to kiss each other. Yes. Yeah. They love each other. So do you intend to bike along EDSA? No, thank you. Thank you. But anyway, so what are the places you've visited so far and perhaps scouted some riders? I will let Angelo describe that. Okay. Okay, because the names, I forget the names, yeah? You forget the names. All right. It's like Bukaucan. Can you say it? Bukaucan in Baguio. Bukaucan? Bukaya. That's good. That's good. Okay. I'll get back to you. You can be my teacher. I'll get back to you. Si Mr. Russell po is Hawaii Japanese, right? You have no Filipino blood, Mr. Russell, right? I'm getting... Can you put the mic closer to your mouth? Excuse me. Yeah. Yeah. Okay. Yeah. I don't have Filipino blood. I love the Filipino people, though. But you want to be a Filipino now? I already am. Oh, really? Yeah. So you intend to stay here longer? We'll be back again in February. Okay. Yeah. And anyway, you're in Hawaii. It's like the Philippines because 3/4 of the population of Hawaii is Filipino. Exactly. All right. Yeah. Mr. Angelo, so what are the places you've been so far? Well, I was born in Ilocos Norte. Okay. And where have you been scouting riders the past 6 days? Tagaytay. Tagaytay, okay. A lot of mountain. A lot of riders. And that's where Roadbike Philippines is. So how would you assess the routes in Tagaytay? There's this dreaded route somewhere in Sungay, but it's like a horse category. Have you seen it? Yeah, there's some similar roads like that in Hawaii. In Hawaii. Anyway, how huge is cycling now in Hawaii? Because if we talk about Hawaii, the first thing that will come out of that pops up out of your mind is surfing, hula, beaches. But how huge is cycling in Hawaii? We do yes. Fundraising. Fundraising. You want to cry, sir? You're running out of words, sir. Just like my mom, when she's open facing the public and doing speech, she cries. Okay. We do fundraising. The Pihi Cycling Club is a 2-year-old, and we just started this. Roadbike Philippines is a good start. It's your first step. Yeah. So we gonna try. Can you put the mic? We're gonna try to create racing and fundraising and community service and develop young people in this sports. And you're so serious about it because the mere fact that you guys came over and you're here in the country now for the 7th day is that you're really looking at the prospects of hiring Filipinos, right? Yes, is Pihi. Philippine Hawaiian. Philippine Hawaiian. Yeah, Philam. Parang kayo po, Philam. Okay, Attorney Froy, ito kanina tinanong ko na kayo do sa tape, do sa interview natin at sinabi mo nga magandang opportunity ito, platform para mai-present sa buong mundo yung kakayahan ng mga Pilipino. Pero ikaw sa dalawa na to, sa tingin mo nakakita ka ba ng ginto para sa Philippine cycling do sa kanilang intention? Yeah, magandang development to, no? Actually, we do not wala tayong expectation na mayroon pala mga tao sa Hawaii na interesado sa cycling sa Pilipinas. So, dumating sila, nagpakita ng interest, at natutuwa naman ako dahil sa dinami-dami ng tao sa mundo, yung mga Pilipino siklista na
gustuhan nila. Bakit kaya, Attorney Froy? Kasi sabi nila, gusto nila masukat yung mga mountain climbing skills natin kasi iba mga Asian nations din, tinitignan yung mga Pilipino kasi may mga mahusay tayo, katulad nila John Margaledo, patag, tsaka akyatin. Well, dapat natin sigurong pasalamatan to si Angelo, no? Dahil ito pa lang si Angelo, lumaki sa Ilocos at mula nung pagkabata ay mahilig na talaga sa cycling at pinangarap niya na maging professional cyclist. Kaya nabuhay yung kanyang interest sa Philippine cycling, nadala niya sa Hawaii, nakilala niya si Russell, and then siya yung naging instrumento, pasalamat tayo sa internet, naging instrumento para makilala niya si Gary, ma-introduce siya ron sa team, and then eto, history na, they came over para tignan personally kung ano yung pwede nilang masalihan dito. Okay, Gary, tanongin nga kita, yung Hawaii ba, may mga malalaking competition ba? Kasi ikaw ang nakiki-coordinate, ano? Pagdating sa 7-Eleven by Roadbike Philippines, siya po yung nakikipag-connecta, nakikipag-usap doon po sa mga officials from iba't ibang countries, no, and the tournaments. May mga karera rin ba sa Hawaii? Yeah, meron din silang mga open, kung tawagin nila doon, open cycling. Ibig sabihin, ang category noon is halo-halo na, pati elite. Nando doon na, halo-halo. So, etong sasalinan namin is an open. No, yung pino-propose ni Angelo na yung 2 riders nga namin, baka iimbitahin niya sa isang open. So, ngayon, meron ditong mga Russian elite na, kumbaga, mga breakaway to na individual riders na malalakas. So, from there, siguro additional experience sa mga natin na makatapat nila yon, hindi lang sa Southeast Asia. Okay. Pero yung Hawaii ba, nakikita niyo na rin siguro na magkaroon ng magandang relasyon with them, lalo na kayo, malapit na kayo maging continental team anytime this week or next week. So nakikita niyo ba na maganda pagkakataon nito para maging training ground, at maganda ba yung Hawaii na maging training ground? Maganda according to Angelo, no, marami ring mga climbing doon, no, pwedeng climbing stages katulad din dito sa Pilipinas, no. So si Angelo talagang nakikita ko naman, no, from Esitex Tour 700, nagpunta siya all the way here just to meet us. Bumalik ulit, ha? Tapos bumalik siya ulit na may dala pang another good news, no. So yung sincerity and commitment ng tao, nakikita ko naman, at saka we're discussing plans na for the upgrading, no, ng mga techniques at saka yung opportunities for the riders. All right. Anyway, Mr. Russell, so right now you just told me that you're still reviewing, you're still evaluating what would be the options in case you hire Filipinos, but right now you're so close to really recruiting John Margaledo and Baler Ravina. So what would be the use for you and your team, the Filipino riders? Well, it'd be having more interest that our Hawaii would see, people like this, and it'll give them more challenges, that they want to compete, they want to rise to the occasion. It's to further, promote the sport. Our mayor from our island of Kauai has been supporting Angelo very, very strongly. And he's leaving for Honolulu to get his certifications for this program that we're putting together right now. Okay. So how many, anyway, I'm just curious, how many riders do you intend to really pluck from this country? We're not going to pluck them. Yeah. We're going to invite them. Okay. Okay. How many? How many? We're looking at anywhere from a half a dozen to start. Yeah. Anyway, how open are you to perhaps having a relationship with 7-Eleven? Like the riders can train there, can stay there with your help, with your aid. Yes. While on the other hand, they can lend you riders. Yeah, that's what we want to do. We want to have something where the community, of Hawaii and of the Philippines can share. Yeah, and it'll be comfortable. Everybody will be, I think, more aware of the sport. The sport can grow a lot more. With what you just told us a while ago, your plan from how I understood, sir, is that you're going to get the tough and top riders of the Philippines. Train it side by side with your riders, fledgling ones or newbies starting to really involved in the sport. Is that really part of the plan? And perhaps this is also a way of giving exposure to Filipino riders and your riders as well. Yes, and also allowing them
a new ground to practice on. We have an island that we have a 5,000-foot mountain that it's a very nice ride. It'll put them to the test. Yeah. Oh, that's good. That's good. Okay, Mr. Angelo. So right now we're talking about your projects. You're still reviewing it, evaluating it with Engineer Bong Swal, 7-Eleven, and your fellow officials in Hawaii. So when do you intend to come up with the blueprint? All of those talking we have is time will tell. There's a lot of things involved. We gotta look for number one is the funds. So do you have it now, sir? Do you have sponsors already? We working on some sponsorship. So right now you have sponsors to back you up. Yeah, some. Yeah. So what's your current budget now, if you don't mind us asking? Don't tell him. Don't tell him, Russell says. You're an Ilocano, you're honest. I am a Ilocano too. When I say I'm handsome, I'm honest. I'm a part of the director of the Pihi Cycling Club, so we have the committee for do all that. Okay. Will you be giving remunerations to riders that you're going to be hiring? Allowances or salaries? So yeah, Russell, you want to say something? What we're doing is we're attaining grants. Okay. You're going to rent them? Grants. Grants. Oh, Yeah, okay. yeah. We're going to have grants from the. We're going to be approaching people like the Hawaii Visitors Bureau because it's going to enhance the, the tourists for coming at the seasons that we produce. All right. Yeah, so it'll enhance the economy at the same time. So the Hawaii Visitors Bureau would be, more prone to assist us. You're such a sweet talker, boss. You're soft-spoken. Can you try our top energy drink, sir? So it can pump you up? That's Barakabu. I don't know. I didn't open it. I don't trust. What was your name again? I'm Snow. Oh, you forgot my name. You were like singing to me. Hey, wait, one second. Yeah. Okay. It is your season. What? Come again? It's Christmas. It's Christmas, okay. It's snowing. It's snow, but we don't have snow here, except for me. We have you. But anyway, yesterday, during John Mark Galedo's wedding, you sang for us a song from Kenny Rogers, right? Did I? Yeah. And I told you, you sounded like Kenny Rogers, and you also look like him. But anyway, Angelo, you were saying something about the grants a while ago? Well, it's in order to get the funds for any sporting events in the state, you have to do a non-profit and write a grant, and then the state will help also for publicize the sports and funds the sport, the contract and insurance and all that stuff. Okay. Attorney Fro, ikaw abogado ka. So, yung nakikita mo ba, nakakita ka ng ano doon? Ng promise talaga to sa mga binabanggit nila o tingin mo medyo nag-aalangan pa rin tong dalawa? Well, at this time, wini-welcome natin miski na anong klaseng tulong yan. Ang iniisip nila, anumang klaseng balak yung gagawin nila para makatulong dun sa mga riders natin, wini-welcome natin yan. At siguro ongoing yung pag-uusap nila ni Engineer Bong Swal, ni Gary Advincula, and hopefully mayroon silang mapagkakasunduan na mapagsarhan na ang makikinabang ay yung mga riders ng Pilipinas at sawa na tayo doon sa cycling in general. Sa totoo lang, nakakasawa na yung mga nandoon sa taas yung mga mapansamantala sa cycling, yun ang lagi nakikinabang Ako, for one, di sa kaibigan ko si Engineer Bong Swal, kahit sila Congressman Arnel T, sila Eric C, naglalabas talaga yan. Yung iba, di ba? Kaya nga, we welcome honest people. We welcome yung talagang may puso sa cycling na makatulong. At kahit na anong klase sa mga ganitong usapan, kahit na maliit ang pagsisimulan, tinitingnan natin yung tumulong. Baka sakali may magandang kinabukasan. Ang cycling natin. Anyway, dumating na nga pala si Engineer Bong Swal. Tawagin natin, Engineer. So, ayan. Engineer, saglit lang tayo. So, si Engineer Bong Swal pala is yun pong talagang hepe ng... Ito ka na, Engineer Bong Swal.
You take my seat. Ayan. So, si Engineer Bong. Macho ka pala, sir, pag naka-t-shirt ka. So, si Engineer Bong Sual is with us. So, Engineer, ano ba yung scope ngayon nung napag-uusapan na ninyo? Nasang estado na? Kasi sabi niya, pinaplano pa lang. Ayaw nilang banggitin sa akin. Ikaw, honest ka. Hindi ka nagsisinungaling. Di ba? Asa na kayo ngayon sa pag-usap? 90% na matutuloy ang mga rider natin doon dahil tulad niyan, suportado talaga tayo ng mga kaibigan natin to. At syempre, ang magiging yun, magiging full support din ako sa kanya. Sa kanila dahil, bihira tong ganito na nag-i-invite, sumusuporta sa ating mga rider. Diba? Kaya sabi ko nga, kung ano yung support ang bibigay nila sa atin. Pero ano yung sinisiguro niyo sa kanila na, siyempre, kayo nandoon rin kayo sa sa security ng mga riders natin, katulad yung LPGMA American Vinyl Boss, binibili si Chris Hoben, pero hindi nila ibinigay dahil walang liwanag, walang linaw. Ito ba, meron din kayong mga safety nets na tinitignan? Pero naman. Siyempre, particularly mga hinihingi ninyo sa kanila? Siyempre, pagka pumunta kami doon, yung security namin, at saka yung, nag-promise naman sila na they will give in a free accommodation, allowance and ticket. Minsan, allowance, ayun na nanggagaling ngayon, boss, no? Oo, no? Minsan naman, ganun talaga. Buti hindi ka nga pala nagsasawa sa cycling, boss. Kasi, di ba, ikaw, ang bait-bait mo, tumutulong ka sa mga rider, dumudukot ka sa bulsa mo, yung mga ganyan, di ba? Tapos, parang pinupolitika ka pa ng iba, no? Mga loko-loko yun, no? Buti hindi ka nagsasawa. Hindi naman, passion ko to At saka dito ako masaya. Siguro, mas marami pa ako matutulungan basta hindi ako nagsawa. Cycling na ho talaga yung vision nyo, no? Yun na nga, yun lang. Ano pa? Yun lang ang alam ko. Okay, kuha muna tayo ng parting shot kay Attorney Froy. Attorney Froy, baka may gusto ko pang i-share sa ating mga listeners, televiewers. Nakalimutan ko itanong. Oo nga, pinapasalamatan natin itong mga tiga-Hawaii na kaibigan natin. Hopefully, marami pa makakapanood ng ganito at marami pang susubok na tumulong sa para cycling. Para mag-snowball no? Para matulungan natin yung mga siklista. All you have to do is come over at willing naman makipag-cooperate si Engineer Bongswal at si Gary Advincula. Anything, maliit, malaki, we welcome. Basta tulong. Basta tulong. Mr. Angelo, your message to the Filipino riders. Hey, by the way, how's the taste of Barako Bowl? You sipped some of it a while ago. I like it. Can we take some? Yeah, you take some. Yeah, I'll give you some later. Okay. All right. So you're energized, ha? You're energized. Okay. Message to the Filipino riders. Ang unang nakita namin sa Roadbike. Tagalog ka pala, pinadugo mo yung ilong ko. Okay. Roadbike Philippines is their top riders, and also Mr. Bongswal and Gary Advincula community service. We like that. So the first option for Engineer Bongswal and his group is to help. Mr. Russell, sir, any message of hope for Filipino riders awaiting them in the beautiful island of Hawaii? Yes, and also I'd like to reiterate the people that we have here with us have been more than hospitable, and they're real people. Their intentions are 100% for this, the riders, and I think that this is going to be, with the other clubs that are here in the Philippines, with this type of attitude, I think it's going to grow here. We'll be growing it from Hawaii, and so we both become strong together, and this thing can go on and bigger. All right. Yeah. Thank you so much, Mr. Russell. Sir, have you seen Lilo on stage? They're from... Gary, mabilisan na lang. Yeah, nagpapasalamat ako dito sa dalawang bumisita sa atin, no. At sana dito sa Pilipinas magkaroon pa ng katulad nila na nagkakaroon ng interest na tumulong dito sa cycling community natin. Salamat po. All right. And of course, Engineer Bongswal. Engineer. Siyempre, pinapasalamatan ko ang ating mga kaibigan na nagaling ng Hawaii na first time namin na magkaroon ng ganitong imbitasyon na pupunta ka Hawaii. Gusto naming, of course. Sama ka. Kasi pagkakataon namin makita naman yung mga riders nila ron na susuportahan din natin na who knows, maybe sila naman yung magpadala. So, mutual agreement. I-accommodate namin. I-accommodate namin. Saan titingin tayo ng sumasayaw? Okay, pwede rin. Thank you very much. And Russell, you wanna add something? Mr. Snow, yes, please don't forget Fred. Fred? Yeah.
Fred, where's Fred? You meet him. Okay, the guy with the long eyelash? Anyway, thank you so much po sa mga guests natin from Roadbike Philippines, 7-Eleven by Roadbike Philippines. Naisip ko na. And also from Philippine Hawaii Cycling Club. Hopefully, maganda po yung maging agreement, no, yun pong relasyon sa pagitan po ng dalawang bansa, no? Not just cycling clubs, but ng dalawang bansa. Anyway, on behalf of Miss Meg Sioson and also yung mga kapatid po sa PTV Sports, PTV News, and PTV Engineering. At salamat din kay Mr. Willie Ortiz, Philip Go, Louie La Rosa, Jacob Manlapas, and Arvin Roa ng Axel 316 para po sa aking kasuotan. Thank you rin sa Baracobul Energy Cola, Mr. Rafi Cashiao is tuning in sa Sports Radio 918, Mr. George Chua, sir. Magandang gabi po sa inyo. And also, thank you kay Winston Navarro, Mindanao Avenue Extension at Rally Tours and Travel. Salamat po sa inyong tulong sa amin po mga biyahe. Kain din naman, katikin ng Rally Tours. Ito po ang PTV Sports. We'll see you again tomorrow, same time, dito lamang po sa inyong telebisyon ng bayan. Thank you.